Labi ng mga sundalong nasawi sa ambush sa Lanao del Norte na iuwi na sa kani-kanilang probinsya sa Pangasinan at Cagayan. Sundan sa report. Nakapagdiwang pa raw ng bagong taon sa kanilang tahanan sa Barangay Isdan sa Lingayen, Pangasinan kasama ang kanyang pamilya si Private First Class Albert Soriano. December 30, 2020 nang siya umuwi sa Pangasinan at bumalik sa trabaho sa Mindanao noong January 8, 2021. Sa kanyang pagbabalik, masakit tanggapin ng kanyang kaanak na inuwi ng malamig na bangkay si Soriano matapos maambush noong January 14, 2021 sa Lanao del Norte. Dating sundalo ama ni Soriano at siya raw ang naging inspirasyon nito para maging sundalo. At marami na rin kaming karanasan na sa ibang trupa namin na nagbuwis din ang buhay sa pagsiservisyo sa bayan natin. Ganito rin yung naramdaman ko nung una na kuko na kami ng trupa, pero mas masakit po ngayon. Ilang beses din po siya nag-apply na tapos nung gustong-gusto na niya, saka rin siya nakapasok. Hindi namin akalain na ganito, ma'am, yung mangyayari sa kanya. Napakasakit, ma'am. Isang mabait at matulunging anak daw si PFC Albert Soriano na katuwang ng kanyang magulang. Inuwi na rin ang labi ni Corporal Brian Binayog sa kanilang tirahan sa Solana, Cagayan. 7 taon na sa serbisyo si Corporal Brian Binayog. Kwento ng kasintahan ni Corporal Binayog, nakausap pa raw niya ang mismong pumaslang kay Binayog. Yung maliit kasi na cellphone niya, walang password. Kaya nakuha siguro yung number ko, nabasa yung mga conversation. Kaya tinawagan ako. Akala ko, tawag kung saan nanggagaling yung tawag. Nag-hello ako, sino po sila? Hello, atawak, sabi sa akin gano'n. Anong atawak ka dyan? Sabi ko ganyan. Kumusta ka? Ako yung pumatay sa asawa mo, sabi sa akin. Ayon kay Lieutenant Domingo Dulay Jr., commander ng 4th Mechanized Infantry Battalion, sila ang nagsisilbing blocking force sa lugar para hindi makapasok ang mga Dawla Islamiyya sa Lanao del Norte. Anya sa kanyang speech, ilang beses na umano siyang namatayan ng tropa. Pero ito ngayon ang pinakamasakit dahil sabay-sabay ang tatlo. Sa ngayon, patuloy pa rin daw ang pagtugis nila sa mga namamaril sa kanilang mga sundalo at hindi umano sila titigil hanggat hindi nila ito mahuli. Kasama si Henry Domincil, Joan Punsoy, Balita Amyanan.